Hello world, hello mga kababayan ko. Ito po yung ating kalagayan pagka syempre nagpapaaraw po tayo ng bigas. Tignan nyo naman, no, naaapakan, nagugulungan. Dapat po 'di ba, meron po tayong drying plant sa bawat barangay. Asa na po yung isinabatas na ito o ibinabatas pero hindi pa po na-implement. Yan yung pong ating mga bigas na naaapakan ng mga hayop, ng mga sasakyan. Kaya shout out to our government, support our farmers, our beloved farmers, para po sa atin to mga kababayan ko. Napaitaas po ang antas ng pamumuhay natin bilang Pilipino. Maraming salamat po sa pag-subscribe nyo sa ating channel Filipino TV at Filipino Life Stories. Thank you very much. God bless everyone.